Mamshi on the go is back at may bagong budol spot na naman tayo. Kung hanap mo ay only food, only beer, may live band pa, this is it. Dito sa V-Pop Live, lasang sa shop, pero presyo pang budget ni Mamshi. From buffet to grill, to beer, lahat unlimited. Huwag ka nang choosy. May live performance, acoustic vibes, bands, habang kumakain ka. Hello! Hindi ka lang nabusog? Na-entertain ka pa? Feeling mo nasa concert ka, pero busog sa buffet? But Momshi, wait lang! May 25% off until July 31. Except July 30 ha. Mark your calendar. Saan ka pa? Mas mura pa sa one grocery run. Perfecto sa buong pamilya, barkada goes, o kahit date night with jowa. Sulit na, busog pa, masaya pa. Make sure mabook nyo ang tamang araw. So mga momshi, kung gusto nyo ng sarap, sulit at sayang hindi mo makakalimutan, check out Vape Pop Live sa Ayala Malls, Manila Bay. Huwag kalimutan ha, like, share, at follow para sa next budol, worthy, food trip, deals, at recommendation. See you sa next kainan!